Hindi ko alam kung hanggang saan. Depende sa gawa. Matik na kung sino to. It's ya boy Wen Vlogs, Wenier Buenaventura sa bagong video na naman. Magpapa-maintenance tayo nung EK hatch natin. So yon, dun sa axle boot may mga kumakalampag, pinacheck na natin. Ngayon inagahan natin para magpaayos, pati yung oil pan gasket tumutulo kasi yung langis, papapalitan na din natin para sure safe. Brake pads manipis na, yung mga ganun lang. Ay, galing na ako sa bubble bath. Ngayon hindi ko lang na-videohan kasi nagmamadali ako. Ngayon na dito tayo sa parts buster. Dito tayo bumibili ng mga parts na kailangan palitan. Isama ko ngayon si daddy kasi medyo mahirap dito magparada, lalo na't nasa gilid ng ano. So yon, mamaya na lang ulit. I'm seeing shimmers in this long-lasting dream. A made-up image, bringing back memories. Yes, I've been wasting like most of my life, watching painting stride. I wanna take back the hours we last singing lullabies, lullabies. No one's tough when faced with time. We waste our lives. So yun, pinapalitan yung axle kasi wala nang grasa sa loob. Titingnan kung okay pa. Medyo lumalagotok pagka pumeprelit umaarangkada eh. Baka nasira na, hindi, ayun. Yun, so nandito tayo sa bubble bath at ito yung isang EK9 Type R dito. Hindi ko alam kung legit or inspired lang, pero yun, sobra solid. Alam ko kompleto na to eh. Yun, naka spoon calipers, Type R na mags, pati syempre yung brake set pang Type R na 5 lugs. Solid 2000 specs, puti, ka-privacy glass na din. Yan, kompleto, solid. Hindi ito ginagamit, ilang araw na ito nandito. Solid, boss. Yun, balang araw darating din tayo dyan. Wala pa tayong pagpaganyan. Yeah boy. Power steering fluid, brake pads, wala tayong mabiling maganda. Ito lang muna pansamantagal. Bendix, yan, parehas pa lang yung binili ni Kuya Jean. Tapos ano to, uy, yung brake pads na luma. Ito, papapalitan na din pala namin yung gasket sa oil pan sa crankcase. So may tagal-tagal na gawain to ngayong araw.
prod.OBI on this beat. Nandito tayo sa SHORTSHIFT parts sa shop ni Kuya Jess, yung may-ari ng Chrysler 300C. Nagpapaayos kasi kami ng sasakyan dito sa Bubble Bath at dito din naka-pwesto yung shop niya. So, papakita ko sa inyo yung mga binebenta niya. So yun yung mga available sa shop niya. Yun, ang reseller kasi siya ng stage 21. Pag may kailangan kayo, especially mga chin, yan, chin, CF food, lahat ng CF syempre nagaling stage 21. Sa mga taga San Pablo is pwede kayong mag-order kay Kuya Jess sa SHORTSHIFT parts. Yan, yung mga fiber chin para sa Civic. Yan, mga wing ito para sa EG stage 21, yung mga brand new for EK OEM chin. Ano ba to? CF to, CF OEM chin para sa pang SIR body. Tapos ito tactical art na chin din for SIR body. Ito ano ba to? Ito yung access wing na CF din. Yan, meron din siya mga grills. Yan. Para sa SIR body ulit. Mga boss kit. Headers for 1 para sa Sohc. Para sa battery, ito yung pang-connect sa para sa mid-pipe. Yan, meron din lug nuts, Mugen. Yan, mga nag-THGM dyan. Yan, mga pangsabit, plate holder sa cambio. Medyo konti lang yung binibenta ngayon ni Kuya Jess dahil nag-lockdown din at marami din nag-order sa kanya. So pag may kailangan kayo at ma-order niya, pwede naman sabihan. Yan, mga filter, K&N, orig. Pag may gusto kayo, kumpleto tayo dito. Speed hose. Message din ako kung magkano para ma-chat ko si Kuya Jess at masabi ko sa inyo. Yan, pati mga chambered muffler, ready. Yan, pati ano nga tawag dito? Multi-gauge. Yan, ready. Alam ko hindi to rig, pero nakagamit na ako nito isang beses. Yan, para sa mga intakes nyo na stock, yung meron din siya. Yun. Yan, LCA para sa Civic. Meron din siyang para sa mga videos. Message yun ng SHORTSHIFT parts Facebook page. Yan, para sa mga
sa mga FD na gustong mag CF food, fenders para sa SIR body. May chin dito. Yan, Bosch Europa na horn, turbo timer, hub, plate holder. Kung mga kailangan kayo, Dynamics coilovers, BC coilovers, meron din tayo dito. So yun, message nyo na lang si Kuya Jess, SHORTSHIFT parts, or ako pag may need kayo. Balik tayo sa EK hatch. Let's go! Pa! Yan, tapos na ang EK hatch natin. SIR ni Kuya JJ, SIR ni Kuya Jess. Edban Nioba T37 5 lugs spoon caliper. Ano pang hahanapin mo dyan? Hindi, gagamitan mo ng luma. Yung nga yung sa likod na yun? Bago ba? Bago yun. Lahat bago. Lahat ay mga pinag-order, pati yung Ricardo doon. Ito namang papalitan ko sila. Tanong mo ay sa hood. Ba yung loob, tingnan mo. Yung big. Oo nga, apa. Okay, wala kang mga gagawa dito. Pwede na iwan mo sa Binabagsak ko yan. Mga next week po yan. Ito? Pero may naman dali ito. Hindi. Pero record okay na rin. Pwede na. Pwede na mo. Wala akong kukuha nito. Hindi, tsaka okay na yun yung harap nila. Mahal ang rubber. Tsaka, yun nga, dinapalitan yung doon dahil hirap maghanap nito eh. Hindi, okay na yan. Ano naman, tinanggalan daw yun ng wing. Oo, may wing nga yan. May wing nga yan. Gawa nga, alis pa ako next week. Walang gagamitin. Pero magkano nga pala? Saan natin daw may... Ba't di ba kaputol to? Hindi. Kasi yung ano na yun, yung dalawang ginawa ko, isang ganito, putol, dumating siya dito eh. So yun, at nakauwi na kami. At nandito na yung EK hatch natin. Yan. So yun, natapos ang agenda natin. Nakapagpalit tayo ng axle, pagpa-repair, tapos gasket ng oil pan. Nakakapagpa-adjust ako ng height dun sa harap. Medyo nakakapagod kasi mainit dun sa ano. Pero sorry, dito na lang tayo mga kuys. Sa susunod ulit na video, i-update ko kayo, samahan nyo ko ulit. Medyo nakakapagod na dahil inaaraw-araw natin pa. Kung inabot mo pa rin hanggang dito eh, solid ka. Let's go. Sa susunod ulit na video, alam mo na kung sino to. It's your boy Wenier Buenaventura. Sa susunod ulit. Bye-bye. Araw-araw ako'y laging ganado, naghihintay ng bityaling sampado na nilikha ni Boss.OBI para malapatan ko na kahit di sigurado kung meron ba makikinig. Hanggang saan ba ito maririnig? Kahit marami na ang nakaharang ay hindi pa rin kami papadaig. Araw-araw ako'y laging ganado, naghihintay ng bityaling sampado na nilikha ni Boss.OBI para malapatan ko na kahit di sigurado kung meron ba makikinig. Hanggang saan ba ito maririnig? Kahit marami na ang nakaharang ay hindi pa rin kami papadaig. Di ka ba nahihiya sa pinaggagawa? Ang talang kang pagkatao mo, lahat sila'y gusto ka nang iluwa. Wala ka bang